Samantala mga idol, suporta sa mga programang pang-edukasyon pinatatag sa Dagupan City. Para sa detalye ng balitang iyan, alamin sa ulat ni Idol Intern Niel Aquino. Pinagtibay ng Local School Board ng Dagupan City ang suporta sa mga programang pang-edukasyon ng lungsod sa isinasagawang unang Local School Board meeting para sa taong 2026 na nakatuon sa pagpaplano at paglalaan ng sapat na tulong para sa mga mag-aaral. Sa pulong, tinalakay ang mga update na usapin kaugnay Education Budget 2026, kabilang ang pag-ayos at pag-upgrade ng mga aklatan, pagpapatupad ng gulayan sa paaralan, Math and Science Robotics Program, PTA Summit 2026 at School-Based Immunization. Ayon sa LSB, ang mga programang ito ay nakatuon sa pagkatuto, kalusugan at nutrisyon ng mga mag-aaral. Binigyan din sa pagpupulo ang kahalagaan ng patuloy na koordinasyon ng lokal na pamahalaan, mga paaralan at iba pang katuwang na sektor na edukasyon upang masiguro ang maayos na pagpapatupad ng mga proyekto. Layunin ng mga akbang na ito na mapahusay ang kalidad ng edukasyon at matugunan ang pangangailangan ng mga mag-aaral sa lungsod. Kasama mo mula rito sa IFM News Dagupan, ako si Idol Intern Niel Aquino, Tatak IFM. IFM News. IFM News. IFM News.